napakahalaga nitong pagpa-file ng reklamo dahil bukas, sabi nila magtatapos na ang trabaho ng Independent Commission on Infrastructure na wala man lang matataas na opisyal na napanagot, walang nakulong, merong mga kaso pero ilan lamang at saka yung mga maliliit na isda lamang. So hindi pwedeng ganun na lamang ang nangyari sa mga investigasyon na yan. Hindi pwedeng magkalimutan na lang. At dahil Holy Week na, hindi na natin papansinin. At dahil ibang krisis naman ang kinakaharap natin, makakalimutan na lang ito. Kaya ito ay pagtanda na nagpapatuloy ang laban at obligasyon ng Office of the Ombudsman na imbestigahan si Yusek Bersamin at Yusef Olaybar dahil sila ang lumalabas na mga bagman mismo ng Pangulong Marcos. At napakalaki ng kanilang kinalaman doon sa pagnanakaw na nangyari hindi lang sa flood control anomalies, kundi sa iba pang mga infrastructure projects. So, pagpapanagot ito sa mga sangkot sa korupsyon at pagpapaalala sa gobyerno na hindi tayo nakakalimot at kailangan pa rin managot ang lahat ng sangkot. So are you satisfied with the way things are going now? Yung dami ng kaso, dami ng iniimbestigahan,